Gawa tayo ng tonkatsu. Ayan. Napakadali lang gumawa ng tonkatsu. May flour kayo. And then yung parang bread na tawag dito. Ito. Pang ginaganyan siya sa parang pinong-pinong mga bread. Yan. So, para siyang crunchy. So, ang gagawin natin guys, siyempre kailangan may pork kayo. And then, yung pork nyo, isasasaw nyo ngayon sa flour. Meron mga takoyaki, yung okonomiyaki na flour. Masarap yan. Then, pagkatapos nyo ilagay dito sa flour, ilalagay nyo dito sa itlog. Ganyan guys. Ilalagay nyo sa itlog. Then after nito, pagkatapos nyo ilagay nyo sa flour, ilalagay nyo na ngayon sa bread. Papaikit nyo lang siya guys. Ganyan po ang paggawa ng tonkatsu guys dito sa Japan. Napakadali. Maggawa nito makalat siya. Kaya malapit na matapos ako. So, tig-isa kami itong patsi. Lagyan natin ng maraming mantika, guys. And then
Dito na natin itong ginawa ko na homemade na tonkatsu. Ayan. Tonkatsu guys. So, hinaan lang natin siya. Ito siya na. Siguro ito. Ganito lang talaga siya, no? Ayan guys, nalito ng ating tonkatsu. So, lagyan natin siya ng toilet tissue. Toilet tissue. Kitchen tissue. Kitchen tissue para ma-absorb yung mantika niya. So, lagyan na natin dito guys sa may kitchen tissue. Di mamaya ikakat natin. Ayan, guys, ang tonkatsu. Homemade tonkatsu, guys. Napakadali lang ng gawin at saka napakadali ng recipe. At saka masarap pa siya. So, kailangan nyo na may sauce dyan. Pwede na yung ano nyo. Yung meron na nabibili tonkatsu sauce at saka ginagamit namin yung ano, bulldog sauce guys. Ito naman tayo guys ng korote. So inilinis ko lang yung dati yung mantika. Tinanggal ko lang yung mga bread. Kaya yung oil. For example, Koko. Dito tayo na. Koroke. Luto natin na tonkatsu at ikakat ko na lang siya. Babaliktad na natin siya guys, yung koroke. Anong ibig sabihin nito koroke? Potato siya guys. Potato. Na pinino, maging ganito. Nilagyan lang din ng ng bread. Papanantay kay bredo. Yung koroke. Ayan, naluto ko na siya. Ayan. Potato to guys. Patatas. Mas masarap to kung merong cheese sa loob. Tsaka beef. Pero to meron to konti lang. Pero mas masarap pa rin yung homemade. Kami na. Tama. Kapata. Ayan guys. Kakain na tayo. Lagyan natin siya na bulldog sauce. Tonkatsu sauce siya. Yung mayonnaise. Papa, mayonnaise loko. Ganyan guys. Tonkatsu sauce, bulldog sauce. Sarap. Taste nyo. Hiwain natin guys. So, ganito siya guys. Pag naluto na siya, talagang tonkatsu siya. Wow, ang sarap. Diba? Kain tayo. Guys, ang koroke. Pag hinatin mo siya, ganyan siya. Meron siyang giniling sa loob at saka patatas guys. Ang sarap.
久しぶりのみんなだ。